So this is the bad calf. I'm dying, bro. I am boiling actually. I'm preparing ginger tea. So let me drink ginger tea. Guys. Ito yung kinuha ko. Yung pwede pala siyang coffee table. Nice. Init. Ginger tea. No sugar, just tea. It helps. It helps. Pumayat ako. Pumapayat agad ako. Pagka may sakit. Mabilis talaga ako pumayat. Sana all. Mabilis pumayat. So yun guys, hindi ako nagtrabaho today. Isang email lang sinagot ko. Yeah, one email. But I'm still checking my other emails. Yung mga importante lang kailangan ko sagutin. Nag-message si boss. Nag-voice message. Pagaling daw ako. Sabi ko, I have bad cough, I have fever, and I have body pain. So, yun. Ano kaya talaga itong sakit ko? Hindi kasi ako pinapawisan eh. Nag-ano na ako, no drowse Decolgen. Dapat pala yung ininom ko yung pampaantok. Ininom ko yung hindi antok. Hindi ako antokin eh. Nag-carbocysteine ako, Solmux. Tapos nag-Decolgen. Paghapon yung maatake. Tsaka sa morning. Yung aking bad cough. Ang aking flu.